guys, and for today's video, ayan, manguha ulit kami ng ng sihi. Ayan, isa siyang pagkain dito sa amin, kumbaga sa Tagalog, suso. Ayan, so pupunta kami guys. Doon kami pupunta sa doon. Yung parang islang yun. Bale, ayan, taka lang. So ayan yung mga kasama ko, yung kapatid ko, ayan, na ayaw umitim. Ayaw na umitim, kaya grabe yung balot na balot yung katawan niya. Ang ginagawa niya dyan? Email. Kung totoo naman, suot. Email pa mo. Paano mang kalis sa puno? Oo. Yan guys, yung mga mag-ML sa amin. Yan. So, yan guys, na kami tatawid sa part na yan. So, hanggang doon. Yan, bada. Mula doon hanggang doon. Ayan. Bilisan na natin guys. Bilisan nyo na guys. Ayan, si Pau. Say hi Pau. Ayan, si Jeric Rabal. Hindi. Si Daniel Fernando. At si Mayo, ang garoon ka pa nga artista Lawrence. Mayo. Ayan, marami na siyang nakuha. Ayan naman yung punaw guys. Ayan, meron pa nga dito. Ayan, pag pinagbibili yan, 50. Starting point ng ng sinasabi kong pilapil sa gitna ng dagat. Ayan. I burned out like a wandering ember. I shone bright, then my journey was over. What I sought when I ran was back where I Ayan guys, yun na yung mga nagtitik-tik guys. Ay baga, ang iba dito nila, ang iba guys, binebenta nila, yung iba pang ulam. So, I'm coming home. tingnan natin itong isa kung naka-activate pa yun eh. Kaya sa bagod. Pinot na mayo, manig. Pagka-pagpinot kasi naman sa burap na ng black dash. So, ayan, enjoy! Guys, ito pa. Grabe, may tagapayong. Okay, so ito, medyo mayamanin, may tagapayong pa, oh. Puro bagol ang daray. Pero di ko ganda. Kaya talaga sadyang dapat talaga pangkul. Talaga dapat talaga agos yan. Dalaba. Bisitahin natin itong isa. Oy, kadakol na, oh. May bahiling ang logo ni Pa. Oh, kain si Ate Ria. Pati si Ulaguying. Hindi pa namalo to dumanin sinabawa na panira kung daradarang kasi rula. Okay, so sila nagaan sila. Yan. Arizona garden, stucco in the heat. Let me take you dancing. Let me get you on your feet. Arizona garden with my little cactus flower. Let the day slip away in the golden hour. We've got nothing but time and music, and a sweet cold drink in the heat. Oh, I'll be beside you every step of the way, right here beside you every step of the way.
prickly pear. Ayan, so, ayan, yung mga kasama na. Ayan guys, sa wakas, ayan, nandito na kami. Ayan yung mga kasama ko. Ayan, nandito na tayo sa isla ng purong dakula. Ayan, kasi meron maliit. Ayan yung maliit guys. Tapos, ito yung malaki. Ang pagmamahal ko, charot. Charot. Chayo. So, tara guys. Maghahanap na kami ng mga ulam. Kasi nga, nakakamiss din kumain ng sihi guys. Kasi masarap to. Ayan, napakasarap ng sihi. Lalo na pag ginagataan guys. Ayan, kasi dito sa Bicol, kadalasan sa mga luto namin, may gata. Kasi nga, mayaman dito sa niyog. So, yun yung pinaka the best na luto ng sihe. So, guys, yan. Diba? Yan, guys. Makasama ko. So, yan, napapalibutan tayo ng dagat, guys. Tuwago mo yan ng garong alas siguro ito. Ito, ano ito? Ano? Garong maaara ng ano kita dyan. No! No! Kani! Arin. No! Ayun, bukay lang. Tulang sa mo, pagod na yan. Tumawag ka lang. Puto! Lagi na! Isang taan na hamit. Hindi lamang baka. Aragad ini. Kita lang, igawa kayong panira lurin. Kadamon mo kita. Tuwan-tuwan. Mapagal din. Mapagal. Mo ano lang. Nakadikit lang siya diyan, sabang ano lang. 'Di ba? To. So, hanap pa tayo. Dali akong guys, oh. Iba't iba. Kasmay. Madali lang to kasi pag naluto to, tatanggalin mo lang to. So yan.
yung mga nakuha namin. Iba-ibang klase siya guys. Oh. Ito yung mga shell na nakakita nyo sa ano. Yung mga pinapakita dyan kung misan saan. So ito yun guys, iba-iba. Iba-ibang lang klase. So pwede mo siyang gawing pang display. Dikitin mo ng stick glue. Yung parang shell music at ang tawag doon. Oh, guys. Guys, paano na kami? Pauwi na kami. Kasi high tide na masyado guys, and lalakarin namin yan. Yeah, naglalakad na kami sa ano. Palayo na kami dun sa ano kasi nga may kasama pati kami bata kaya kailangan namin. Actually ano, wala na yung daanan. Ano na, high tide na guys. So kailangan na namin magpadali. So ayun pa yung mga kasama ko. Ayan na yun pa. So kailangan namin